Ito, 50 ka mo. So, ano, yung so, doon naman mo mo. Hindi naman dito. Ako iba pa para ito, wala picture para kahit mag-ulay ka mo. Muna, alin, nagpapagputan.
yan ako. Nakakalmadali. Dapat siya madami mo. Dahil natin na ano ba da? So, yung mga ID, ikaw na Sige. Register ko sa buhay.
Sabi mo para madali kay Paul, sabi na. Yo, ako di tao, yan, ito wala pa ito. Pat mo wala yan, di pa mga sabi ko mo. Ako dito mo. Dan, dan, ano guys? Kailangan. Ay, ano ito? Hindi ako tumutulong. Kailangan na tayo sa national health tribunal. Sa kanya para ba ito? Kailangan dapat magpapay sa ugal, makasupo ko na lang yung picture na po. Ano makasupo ka, hindi ba man mayag? Wala na niya. Bawal mayag na ito. Yan na lang. Babakal niya kung paano mo siya pagsisinungan. Mas mahal. Kaya kapag babakal yan, yung ulo kung wato.
Hindi na naman ang ay bakit mo ba? Inaayos ka mo yung sintuhutan. Laki siya. Parang kanayos sa idea. Hindi na kanayos. Why mo na kanayos ninyo? Parang hindi. Dito na sila tulis din. Dito naman sila kaya tulis yung takot na nga. Ikaw, takot ako. Parang sisalo.
nila ako na eh. Para mag-sixty ng picture. Bubo, oh. May buwan lang ang picture, tapos picture ang kami. Oo, mas picture ka rin. Mas lang ito, nasa bag ito lang mga. Namuti ko nga, picture ang kita ng grade 6 kita. At ayan, eh, yun na ito. Wala naman ito nga ito. Ikaw, man sa life mo. Baka gusto pinakal, may kangat. Hindi mo ba siya nakamahal? Sa congratulations! Ako na ulang ito mga pili nga ni Rena. Thanks. Pili ko rin. Bakit ano? Pangina ka, one day. Napansuwa yung pili ko. Alasan na yan, Mano. Alasan na yan. Bumon! Ano mo lang yun? Alaw na simple tayo, mga yung ano, sahado alaw na simple tayo. Mas kinahan ba ko ay rin? Oo. Parang kapit, may karan. Hindi naman pilit tayo. Hindi na magtarang tayo kung wrong. Ay, kaya wala ko kayo. Sige, ka picture, comment na siya. Ano, yung 60